Sino? Ako? Morning call! Morning, Pete! Kaloyal! Feel good morning! Sample balot na natanggap. May palaman ba? May palaman? May palaman dapat. Wala nga eh. Wala nga eh. May Di ba palaman. yan? May mayonnaise. May cheese. Oh, ba yan? galing talaga ni Pero Uncle. dapat lang, huwag kayo magpabayad. Mga Nang kaloyal. mura. Oh, dapat mahal. Mahalin nyo siya. Dahil eto na siya, ang hot na tita sa balat ng radyo. Tita Tanya, Chinita! Tatago na lang ang damdamin ko dahil ayokong malayo sa iyo. Siyempre kasama ang cool na Uncle Kaloyal mula Lunes hanggang Linggo 24/7. Kahit mag-eleksyon o hindi siya nagpapabayad sa mga babae, Uncle Dago. What's up, Col? What's up sa'yo, Tits? It's Feel Good Monday. Ako, eto na. Election. Election. Barangay elections. Kaya ito na nga ang pag-uusapan natin. Siyempre, barangay elections. Mga tips natin. Sa atin, gagawa ka muna ng listahan bago ka pumunta Totoo sa yan. mga polling precincts. Yes. No? Para hindi ka na mahirapan kung sino yung boto mo. Then, Para kumbaga, mabilis. Mabilis ka lang. Tapos, syempre, pwede kang gumawa ng may options. Kasi minsan, bago ka makarating sa polling precinct, magbabago isip mo. Ayoko na lang ito ibotong kagawad na to kasi may pala to, May chika babes pala to. hindi ako pinautang nito. Yan. Or hindi to nagbayad ng utang. Yan. Oh. Or, ayoko nang tumatakbong kapitan na to kasi matagal na to. Humihingi ako ng barangay clearance, di ako binigyan. Nagsumbong ako ng video na lampas alas 10, di ako pinuntahan. Walang pakialam sa kanyang constituents. So, ayan. So, piliin talagang mabuti at syempre, along the way, may makikita ka. Maraming mga nagbibigay ng mga sample ballots, may mga humahabol na iboto nyo yung kandidato namin, may mga magandang plataforma. Pero suriin mo mabuti kung sino talaga ang karapat-dapat sa kanila. Tama yan. Maging kagawad, maging kapitan, maging SK, chairman. Lalo SK na yung kagawad. sangguniang kabataan natin. Naway hindi naman yan pinatakbo lang ng nanay para lang may sweldo. May honorarium yan, di ba? Malaki. Dapat alam din ng mga magulang na ang anak ko, tumakbo yan, susuportahan namin yan dahil capable and able yan mag-serve sa mga kabataan sa barangay. Tama. Hindi yung, dapat ikaw role model, hindi ikaw yung batang nangunguna ka pa sa gulo. Nangunguna kang naglalasing-lasingan. Naglalasing talaga. Tsaka nauuna ka this oras ng gabi, andun kayo sa kanto. Doon kayo sa kanto, bobodots kayo doon. Diba? Dapat ang sangguning kabataan, wala na, minors, wala na, are not allowed. In fairness naman, nakita ko naman sa batch ngayon ng mga SK na tumatakbo. Sila talaga yung role model. Kasi hindi naman yung tatakbo na pinatakbo lang ng mama nila. Sinuportahan niya ng mga kapitan, ng mga administrasyon. Sakto. In Pero fairness, may mga barangays din ako narinig, ang daming tumakbong kagawad. Halos wala na nga di ba? Makanon, ano sa inyo? Sa amin. Nalito na ako kung sino iboboto kasi lahat tumakbong kagawad. nalilito nga ako. Sa totoo lang, pag ang daming mga 18 yung tatakbong kapitan, ang dami. Dapat nagulo. May yan. Kumbaga may limit, no? May limit. Kumbaga, sige, ang tatakbong kagawad, lilimitahan lang natin sa 30. Sa lugar namin, kwento ng airpods ko, doon sa amin sa Davao, sa barangay namin, tumatakbutis mga around 60 plus. Grabe. Or 50 plus. Pampagulo kasi, strategy kasi yan para yung boto hindi mapunta lahat sa'yo. May mga nuisance candidates. Pero dapat kasi, ma-filter na kahit hanggang 25 na lang. Yun na lang pinaka, mamili ka na lang Sige, Col, pag naging tagagawa ka ng batas, gawin mo yun. Tatakbo akong senador. Senador na. Senador na agad. Ako ang presidente. Ako si Boise.
Pero yun na, ikaw tips mo, Tits, para sa mga botante today. Anong gagawin nila bago pumunta sa mga polling Magdala po precinct? ng pamaypay. Medyo ang mainit po talaga, lalo kung maaga-aga. Alam mo, ang payo ko sa totoo lang, huwag yung maaga-maaga bumoto. Kasi mas mahaba yung pila. Yung mindset kasi ng mga tao, mas maaga ako, mas madali ako matatapos. Pero sa totoo lang, Mas after marami lunch, tao. after lunch yung wala ng pila. Sa Ay, totoo oo, lang. sakto. Yung Sa mga- totoo lang, yung mga pasara na yung presinto. Pero wag na mo Yung umabot. yung naka-red carpet ka talaga, ikaw na lang yung iniintay. Yung maiinis talaga yun. Double check nyo rin yung sa likod ha. Baka may bobotohan pa sa likod ng hindi mga naman. ano nyo. Oo. Oo, kasi In may... fairness din naman sa mga teachers and watchers natin, talagang Ay, watcher and oo, teachers. palakpakan natin sila, shout out sa kanila. Talagang hindi mediocre ang kanilang pagbabantay dyan. Salute sa lahat ng mga kabaro kong guro. Oo, tama. Hindi madali yung ginagawa nila. Kaya palakpakan natin sila na kahit busy man sa school, busy Diba? sa pagtuturo, Sila pa rin ang pagod sa botohan. nagbantay pa rin. Tama. Nagbantay sila. Yung mga teacher. Si Kapitan. Bawal siya dun magbantay kasi masasabihan siyang madaya. Si Kapitan? Yung watcher. Hindi, siya nga nagbabantay dun eh. Kahit madaling araw, nandun na, puyat na puyat. Yung watcher. Kagawad. Tapos, may mga nagbebenta. Di ba may mga vendors sa gilid? Oo. Nauhaw siya. Bumili na lang siya ng tubig dun. Si Kapitan? Di, yung teacher. Kawawa. Painumin nyo naman. Yung teacher. Yung watcher. Sabi niya nga, Uy, bakit yung balota? Mali yung pagkakapasok niyo sa computer. Sabi niya. Sabi ng ganun. watcher. Sabi nung kagawad. Pakialamero. Sabi niya, tapos na po ako. Saan po ito ilagay? Sabi nung boboto. Sabi ni Kapitan. Tama naman. Bumoto rin kasi siya. Si Kapitan. Yung watcher. Siyempre. Yan ang mga unang boboto. Kasi yan ang mga bayani na tagabantay sa ating botohan. Yung watcher. Dapat sagot mo yung teacher. Ay, si teacher ba? Sabi ko, watcher. Sabi ko nga, patawarin mo na ako. Binagsak pa naman ako niyan. Ng teacher. Ng watcher. Oy, nakakatawa kasi napaka-hands-on yan. Kaya iboboto ko yan, napaka-hands-on sa barangay. Ang aga-aga, ang dami natutulungan. Mabait pa. Si Kapitan? Yung watcher. Uy, in fairness, ang linis ng barangay namin, sabi niya, mag-offline linis tayo sa mga kanal. Si Kapitan, sabi niya yan. Sabi ng watcher. Mapapel no? Mapapel. Kala mo siya talaga may-ari ng buong barangay. Yung watcher? Oo. Kala mo si Kapitan. Si Kapitan. Mali. Pero in fairness, ang ganda niya kahit mami na siya. Kasi tapos nagbabantay pa siya 24 hours sa botohan. Siya taga-bigay ng papel sa botante. Yung teacher. Yung watcher. Magkano ba bigayan dyan sa pag nagbantay ka sa botohan? Bigayan sa mga teacher? Saan ba? Sumagot ka na Sa lang. watcher! Hindi ko alam. Hindi ko naman na-try. Maging watcher? Maging Kapitan. Huwag ka na maging kapitan kasi matik magiging papa. Joke lang. Ako ang pinaka-loyal na Kapitan kung mananalo ako. Promise ko Magiging sa inyo. loyal na kapitan? Ako yon. At ikaw, kung magiging kapitana ka, ewan ko na lang. Di, yung lahat ng mga mga kagawad. Nako, ewan ko na lang. Hindi natitigil. Puro session kayo. Basta ako sasabihin ko, iboto nyo ako dahil ako ang solusyon sa inyong mga problema. Sabi ni Kapitan. Sabi ng watcher. Sabi niya, Oy! Yung nagbibidyo okay dyan! Kukumpiskahin po namin yung video okay nyo! Alas 10 na! Sabi ni Kapitan. Sabi ng teacher. Okay, alamero si ma'am. Lasing na, sila pa yung nag-videoke dahil nakatanggap eh. Yung tanod? Si Kapitan. Sabi niya, Oy! Hulihin natin yung mga asong gumagala! Sabi ni Kapitan. Sabi ni teacher. Umuwi na ba? Pagod na ako. Sabi ng... Inom. Sabi ng lasing. Ako si Kapitan. Natalo
siguro. Si Kapitan. Yung watcher. Sino? Ako? Ay, maraming salamat. Good luck po sa lahat ng boboto. Yun nga po ang payo ko after nun na kayo bumoto para wala ng pila. Ayan, sige, boto. Susunod na po ang tamalang Nicole Liala! and Chris Chuper. Maraming salamat sa lahat ng mga tumatakbo. Good luck sa inyo. Good luck. Naway sa lahat ng mga mananalo, naway magagampanan nyo na maayos sa mga tungkulin ninyo. Tama. Sa mga barangay natin. Lalo Correct. na kapitan, kagawad, SK chairman at mga SK kagawad. Yes, at mga tanod. Yun, maraming salamat. Sa inyong pakikinig na kasama lahat na Tita Tanya Chinita. Cool na Uncle Dagon! Sa istasyong number 1, 90.7 Love Radio. Feel good morning!